nag-start yung kanina. Pasaway. Ito mga matatanda na po. Yan po, oh. Mga kaklase. Mga kaklase ni Aling ano. Labas mo na kami. Dami nila dito. Tapos meron pong ano, ibon. Yan po yung ibon, oh. Wow. How cute. How cute. Uh-oh. Dami po. Ah, restaurant. Kava. Grill and coffee. Ooh, may kainan nga. Yan yun po, ang dami pong tao. At hindi po sila nakamask. Kasi di na po required ang mask dito pag outdoor. Maliban na lang pag indoor, pag sa bus, sa mall, sa simbahan. Yun. Ayan po, oh. May ihaw-ihaw sila dyan, Baka oh. dito na po sila sharing. Kainan. Yan po, oh. May kainan sa gubat. Wala inian yan. Problema dito. Hindi na makanta yung mata. Ikar. Ala, ikar. Di ba ito yung ano? Dito sa ano? Hindi ba ito dun sa may ano? Ibang ikar to? Cocktail bar pala to. Sa loob, yun o. Daming tao. It's a bar. Cocktail bar. Na ano ni Bebsi. Naharang mo yung ano mo eh. Parang iba tong ano natin. Oops! Ay, shit. Kawawa naman. Shucks. Hindi niya nakita. Hindi niya nakita yung ano. Sakit nun. Hindi niya nakita yung ano. Ito oh. Sakit nun sa kuko. Naalala ko tuloy si Mama. Si Mama, oo. Talanggad pumutok yung dito niyo. Oo. Banda. Cocktail bar eh. Bagay ba kinig to, no? Mamaya, danta dyan. Baka nandyan may barbecue eh. Baka nandyan sila ano. Kaya hindi nasagot yung dalawa eh pag tinatawagan. Baka nang ano yun, liwaliw. 10 minutes pa? Galleria Molo yan eh. Or paano ba bumalik doon sa ano? Pinuntahan kahapon. Ang dami kainan doon eh. Malayo-layo ba yun? Sinto, malayo sa Mariaca. yun. Mariaca. Malayo yun. Mas malayo yun? Ah, okay. Oo. Andito lang tayo. Oo nga pala kasi nag-bus pala tayo no. Oo, malayo yun. So yan ang pinakamalapit. Daming bike ko. Uy. Oo nga no. Magkano kaya yan? Tindahan. Oo. Tindahan ng bike. Ayun oh. Gusto niya mag-rent? Try tayo mag-rent? Gusto niya mag-rent ng... Ito yung nanap niya ito. Ano Oo yan? nga. Gusto niya mag... 9 to 11, no? Mag-rent ka nga talaga, chika. 15 zloty. 10. Hindi, 15 zloty for 15 Pwede minutes. tayo mag-bike. 15 minutes? Magkano? Oo, 15 zloty for 15 minutes. Kumba. Mas mahal. Mahal naman. Ano lang, maiksi ko sa 15. O, ito nga, maglakad tayo. Kaya dun ka na lang sa Marine Hotel. 10 lang. Isang oras. Tingnan mo naman yung... Tingnan mo naman yung dog... Destination pala to. Tingnan mo naman yung doggy-doggy, oh. Daming matanda ah. Oo nga eh. Tayo lang Healthy naiba sila. dito ah. Tayo kakaiba ah. Kaya nga sila nakatingin sa atin, eh. Naglaylo na si Jess, no? Oo. Nakikipag-ano na siya sa atin, nakikipag-usap. Nakikipagbiroan. Tsaka si ano, sino ba yun? Si Joy po. Namamansin naman talaga yan sila Joy. Ano, upo ba tayo dito? Ano? Maya na, uy. Di pa natin ka... Ibig ko sabihin, We're still young to sit this bench.
Para lang yan sa mga Gurangski. Kasapoy pa doon. Lode. Lode. Sa Pikanki. Kayo lang naiibang pa dito. Patingin tuloy sila sa akin. Ang cute kasi na bata, oh. Hilig nila sa Ayan, tamis. oh, kainin mo yan. Tingnan mo. Oh my God, ayoko niyan. Ang tamis niyan. Waffle, ano kasi yan? Pero magandang itry yan, oh. Pero ang tamis niyan. Ayoko. Kumakain sila ng tsokolate. Mahilig kasi sa waffle. Wala tayong magagawa. Ako si nanay, oh. Uy, pagalitan mo kasi nanay mo kumakain. Zapi ka. Ayoko na niyan. Zapye, hindi yan sapi. Sa Pikanki. No, I want to eat something. Burger Latin. Burger. Try natin yung chicken nila. Oo. Baka naman per grams na naman. Mahal siguro yan dyan, eh. Mahal yan. Sarap ng kain sa ice cream. Di ba tayo nakapunta dito? Hindi pa. Hindi, iba to. Iba tong area. Tingnan mo, kinain nila, oh. Ice cream. Marami ditong, street food. Ano, beer, oh. Tak. Videohan mo yung small bar nila. Cute! Oh, pinapilahan, Pinapilahan Lodi. po yung ice cream. Ice cream. It's a long queue. Alam niyo po ba anong oras? Alas 8. 8:30. Parang ito yung dinaanan nila ate. Pumasok sila rito. Sila Ate Imelda? Apo. Sila. Dito yun. Dumiretso sila rito kasi tayo gumanon na eh. Pero din po sila mga tiyanggi-tiyanggi. Ayan po. Mga tiyanggi-tiyanggi po yan. Tapos ang dami din mga kumakain sa mga Ayun gilid-gilid. lang talaga ang kakaiba. Kami lang talaga ang kakaiba dito. Lahat sila kasi ay puti. Kami lang ang Asian dito. Kami lang ang black hair, fair skin. Wala na pong nagmamas. Outdoor na po kasi. Outdoor na po. Pag outdoor, hindi na po required na mag-mask. Unless papasok ka po sa indoor. Sarap titignan. Zapye. Wow, dito ba yung street nila? Street food. Ang bigat ng kamay mo dahil. Sakit na nabalikat ko. Puro reklamo naman ito. Ang sakit kaya. Ang bigat ng kamay mo. So, di namin alam na meron dyan. Ito, pizza. Pero kaka-pizza lang po kasi namin. 50 cm. Ooh, Malakihan sila. it's the biggest pizza ever. Tinapay lang na nilagyan ng ano. Ano sila? Gold. May gold din po sila. Doon din sa kabila meron. Nadaanan natin. Yan po. Hindi na niya pag ano Ako nga, kadaming nawala tao. yung earrings ko. Earrings. Pag hindi tumano, close. Earrings. Ba't di kayo nagsabi pa nakabili tayo dun sa Dubai? Hindi, dito na nawala. Sa narumabang sila. Ano yan? Donut? Donut. Ba't hindi walang bumibili? Ay, matamis yan. Oh, mahal. 5. 5 ang isa. Mahal ngayon walang nabili. By ano sila? Grams. By grams talaga po sila dito. Pag bibili ka. May piano. Very nice. Kalbo. Dadas siya na ano. Racket niya yun. Racket niya. Uy, kailangan mo na mag-mask, Day. Medyo crowded na dito, Day. Ang luwag nito eh. O, ito sa'yo, oh. Can you hold, please? Malinis to? Can you hold? Oo, ginamit ko yan kanina. Ilang minutes pa? Ano pa? 5 minutes. Marami din pala dito tindahan.
Dami nilang mga Naku, changit. pumunta kayong Dubai, ang daming ganyan. Malawa kayo. Oo. Mura pa. Kaya, wow, ganda-ganda sila. Dito ang mamahal. Oo nga, mga ganyan damit. Yung ba, bubble tea? Kano kayong bubble tea nila? May presyo naman. Saan? Hello? Tag, Kano kang bubble tea? ano ba? Ano ba yun? 14. Meron naman sila maliit. Ayun, sa 14. Meron sila gusto ko yung ganyan eh. Napulino. Sarap yan, no? Cappuccino, ano yan? Basta gutom kayo. Oo nga, halika na. Baka mamaya. Namiss ko ng cappuccino na malamig. Ngayon, ang dami ko ng bit-bit. Nagreklamo na siya. Ay, cherry, ang pangit. Mahal. Mahal yan dyan. Tourist fee. Mahal, tagsampo. Hindi, per grams. May maliliit pa siya. Ay, masarap yun. Foxberry. Oo. Kasi ito yung maliit na. Ito na ikaw? Ayan na. Saan kayo kakain? Dito tayo, try natin itong manok. Kuha natin yan. Yun dito, labas tayo. Dito ba? Hindi yan. Okay na yan, Birds. Alam mo na? Andun, palabas tayo. Sa kanto Sabi lang? na 300 meter na lang eh. Kuya nga, sa kanto. Hindi, iba naman yan. Doon yan. Dito lang talaga yun. Dito, ito na yung ano natin, napuntahan. Ayan. Sinasabi ko yung ano niya. Malapit pala tayo dito. Malayo lang tayo konti sa katedral. Pero kaya lang man lakarin. Pero malapit ba?
You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
Dap